see, 'cause I think I do want you next to me. Good afternoon. Ayan, nasakay kami kasi nagbabiyahe kami papuntang Adelaide. Today is March 1. First day of March. So kahapon 'di ba nag-birthday ako and ayan nagbabiyahe kami. Unplanned to, hindi to plano na sasabay ako kila diyan sa Adelaide. Dapat sila diyan lang. Pasensya niyo na yung shades ko. Laki ang pangit. Ang tagal na nito sa akin kaso sabi ko sayang naman kung hindi ko magamit. But anyway, yeah. Dapat sila dyan lang ang pupunta sa Adelaide. Kaso si Jan, hindi siya makabook ng hotel. Kung meron man, sobrang mahal as in pricey. Kasi may yung Adelaide ngayon eh, may ganap, may event. So maraming tao. So yung mga hotel pricey siya. So tinext ko si Reyes kung pwede sila dyan mag-stay sa kanila. Sabi niya, oo naman. Kasi sinabihan naman talaga kami ni Dan tsaka ni Reyes na pag pumunta ng Adelaide, pwede sa kanila mag-stay. Pero syempre, minsan nakakaya naman kasi sila, every week talaga sila pumupunta ng every weekend sila pumupunta ng Adelaide kasi nga sa golf lesson ng mga bata. So kagabi, tinext ko si Reyes and then sabi niya, oo naman. Tapos sabi niya din sa akin, sama daw ako kasi nga, yun nga, mayroong parang festival yata sa Adelaide na hindi ko pa yan napupuntan. Sabi niya, sumama raw ako para raw makita ko din. So kaya yung kagabi, kaninang umaga lang ako nag-impake kasi nga, di ba kagabi, birthday ko. So busy rin ako kagabi. Naglinis ako ng bahay kasi nga, di ba, dami ko rin niluto. Tapos yung mga tira, di ba sabi ko sa inyo, hindi na ako magluluto ngayon. Kahapon sabi ko, hindi na ako magluluto para bukas, para ngayon kasi nga maraming tira. Yung mga pagkain, hindi namin yun makakain. So binigay ko yung kay ma'am lahat, yung mga tira. Kasi 2 days kami kila Reyes. Yun, mapapanis lang yun, masisira. So binigay ko na lang kay ma'am. And yeah, ayan, yung mga bata, kinuha namin, pinick up ni Jan yung mga bata 2 o'clock. So school, pinaalam sila sa teacher nila. Ayan, tulog na tulog sila. Ayan. Sinabi yung shades ko, mabigat to. Ang tagal na nito sa akin. Sabi niya dyan, para raw akong, what did you say about this one? Nothing. Pero kanina may sinabi siya, para raw ako, ang laki raw ng mata ko pag gamit ko ito. Sayang naman kasi, nabili ko to matagal na, as in 2 years ago. So ngayon ko lang ginamit. Kasi hindi ko na dinala yung isa, yung red. Kasi naalala nyo, nung dala ko yun sa golf lesson nila, naiwan ko dun sa kung saan sila nag-golf. So hindi ko siya dinala kasi baka mawala. Eto, kung mahulog ko man to, okay lang siguro. Kasi hindi ko naman siya masyadong bet. And, mura lang to yata. Mura ko lang to napili. Fashion lang kasi, oh. So yun, mamaya na lang, pagkising ng mga bata. Thank you, Reyes and Dan ulit. Ha? Huwag sa'yo. Kagigising niya lang. Sumisigaw siya. What's that? What's that now? What size are you? Are you still asleep? Fix your glasses, mate. Maybe, yeah. He's dreaming again. You're dreaming again, exactly. Sumigaw kasi siya kanina. Oh. Post dito, oh. Kuha lang si Jan ng snake. Yung lollies na snake. Dad, can I come out? Okay, magstay. No, Nah, Baba. no, Just lollies. kuyas. No. Yeah. I'll go get snake. Umiyak si Ulit kasi gusto niya sumama. Hindi naman siya pinasama. Ayan na sila. Kumuha lang sila ng drinks at saka lollies. Bub? Candies. Okay. Okay. Ayan na. Okay na siya, oh. Lollies daw. Put your arms in. Put your arms in, Baba. Ayan, okay na siya, oh. May lollies na siya. Ayan yung snake. Eto ba? Ayan. Okay na, Baba. They're here. Ayan na sila. Alright. Alright, read that.
No more crying, come on. Ang init sa labas, oh. 41 degrees. Gustong-gusto ko niya uling kanta. Muna kayo dito sa Key. Bili tayo ng chicken. No, we're not here. Ah, we're not gonna eat here? Yeah. Oh, it's very hot. 40 degrees. Daddy. Kamusta ang shades natin dyan na yellow? Pahepa na to eh. Careful. Push, Sock said. Push. Mommy doesn't know how to break. No, you don't. No. Come on. Ayun ang bibili natin. Chicken, saka chips. Hi! Tawag ako ni Holly kasi may nakita siyang ibon. Don't touch, Papa. There's a lot of poo-poo. May ibon, oh. Poo-poo, don't touch. You're gonna eat your chicken. Okay, come on. Yung masarap ang chicken. Lagi kami dito pag pumupunta kami ng Adelaide. Lagi kami nag-stop dito para kumain ng chicken. Yes? Yeah, we have that at home. Thank you. You bring that? I get tissue. And there's napkins just there, and extra chicken salt just behind the coffee machine. Okay, thank you. Okay, bring that one, huh? So dito kayo kakain kasi ang init sa labas. 40 degrees. Come on. Here. Where is the tissue? It's hot, hot. It's hot, Baba. Ito yung binili namin. 6 pieces. Combo siya. 6 pieces na chicken. Tapos, in-upgrade namin na large yung fries. So, kasama siya. Pero in-upgrade lang namin siya. And nandun yung dalawa. Where's your tissue now? Gusto sila kumain, nag-ice cream na sila dun. Ako, ayan, kumakain pa ako. Ito yung favorite part ko, yung mga ganyan, yung mga buto-buto, yung mga singit-singit dyan. Yan ang aking favorite na, kainin. Ayan. Sila nag-ice cream na. Ayan, yan ang masarap. Clothes, ha? I forgot your bib, Baba. Sit down, upo ikaw, upo. Sarap, Baba. Say hi, guys. Who's here? Baba. Hi, Riley. Blue eye. Andito sila kung saan kami kumakain kasi papunta rin sila sa Mount Gambier. Tapos kami naman papunta ng Adelaide kasi birthday nga nung pamangkin ni Jan. So dapat ako pupunta this Saturday kaso kinancel ko na kagabi kasi yun nga, sasama na lang ako kila Jan kasi sila Jan hindi nakahanap ng accommodation kaya doon kami kila Race pupunta. Diba, Baba? Diba, Baba? Pupunta ikaw doon. Yes. Yeah. Look at your eyes. I know. You got lipstick, Baba. Ooh. Hi. He loves it. Look. Look. You can see yourself. Oh. Na kami. Come on. Sir Belly. Ayan. Siguro mga 1 hour and a half kami dito sa Baba, don't touch that, Baba. Ah, okay. Come on, good girl. Go. Ayan. Bye, Rylan. Bye, Rylan. Baba, don't. Oh, it's really hot. Sila papunta ng Mount, kami papunta ng Adelaide, ha? You might get sunburned in this. Oh, yeah. I'm trying to kiss See you. See ya. Bye, Hunter. See ya, Rylan. Bye. See ya. See you next time. Bye, honey. See ya, Dust. Pinandar muna yung aircon sa car kasi sobrang init. Dito muna tayo sa lilim. Rylan! Baba! Car is ready. Come on, say see you now. Next week.
Ipi-feed niya lang si Rylan. Say bye. Kiss na Auntie Tulana. Come on. Kiss Auntie Tulana. Quick, hurry up. Hurry up, kiss Auntie Tulana. Say see you. How about the baby? And Rylan. How about Rylan? Say goodbye, Rylan. Kiss baby. Oh, Kiss. not even going to cool down home either. Good girl. Say see ya. Bye. Yan, pasok na tayo kasi malamig na yung car. Kanina para tong oven. Yeah, it's 6. It's 6 o'clock already. 6:18. Hala. You are late. Baba, wash your hands. But this was never built, Yeah. all the tunnel and all the roads. So this is where we used to come up Back then. back in the days. Like it gets real windy. Like there used to be two service stations either side here. Yeah, because then they knocked it down. Did they, Dad? Yeah. Oh, yeah. Because Dad So told... look, let's do the city now. This is a little detour for you. Look. Oh, Is it a shortcut or no? No, you come back out on the thing again. The same. Duman sa tunnel kasi pinakita sa akin ni Jan. Ito na Hey, Mom, yung look. daanan noon Look. nung panahon pa nila. Mom, look. Yes. So makikita agad yung city. Swipe. Hindi yung makita maraming puno. Safety ramp. 100. Ito na kami. Gabing-gabi na kami. Close the door, sa. Close door. Okay, go there, Papa. You walk. Go. Ang init. Hala, here. Hoy, mali ka, hoy. Holly. Holly, hoy. Go, Papa. Knock on the door, Baba. Nagtatago kayo. Ba't kayo nagtatago? Press the doorbell na. You don't wanna press? Okay, I'll do it. Knock, Papa. Gabi na. 9 o'clock. Papa. Katok siya ng katok. Hey, Baba. Say hi. Katok siya ng katok ko, ha? Wow, sexy na, wow. Ano yan? Para naman yan. Oh, cute. Ang gabi, Papa. Tumakbo talaga siya nung nag-doorbell. Hi, Manay. Kumusta? Good. Sorry, late. As in. Are you hungry? Are you hungry? How are you? That's the mini me. It is so cute. So You're gonna sneak it anyway. it's not Hi, obvious. Rosie. Good. How are you? Good. Good, Mom. Where's my kiss? Hello, Zach. Sama na mo. Wow. Kiss, Mom. Ang init na biyahe. Akala nila, ano sexy? Tingnan mo. Tingnan mo yung size. Oh. Did you miss me? Anong size? Anong size? Sabihin mo. Extra. Akala nyo ha, extra large to. Hindi na siya nagtaon. Ando na si Holly. Sorry, we're late. You're skinny. I know. You're so skinny. Wow, iba na talaga ang simple race. Nakapag-spaghetti na siya. Belly John, try. Wow! Hindi ka lang. Late na kami, kumain na sila. Ayan o, diba? Walang... Can the boys have Coke or not really? Pardon me? Coke? Yeah. Ang bait talaga ni Tito Dan. Wash your hands. Is this one been moving inside? Do you mind staying? Manners? Kumain ka na ba? Si Ali yung may sakit. Johnny Boy, please ka, Baba. Initin natin, Day. Okay na yan. Pasabay naman dyan. Nag-diet talaga siya. Ano na siya? He's 86 kilograms now. So what do you eat there? 86. Don't spill your food, ha? Ha? Sabi niya,
Where's my babe? I told you. Oh, vlog mo siya. Gustong gusto ni TJ. Pangalawa niya na yan. Pangalawa. Wala. Pang Jollibee talaga ang ano ni Tita Reyes. Alam mo na Tita Reyes. Guys, sa channel ko. Sa channel ni Reyes, abangan niyo ang recipe ha. Simple Reyes. Ayun, si Sok talaga. Gusto ko talagang. Dagdagan natin kasi wala na akong pasta. Okay lang. There's pizza, that's alright. Oh, that Hey. Tingnan ko si ano. As well. This is a strawberry now. No, it's apple. Is it? Yeah. I think it's strawberry. Yeah, ask Tito Dan. Ano tayo? Anong gagawin natin? Swimming. And then Kaya nga. Ano tayo? Anong gawin natin? Malengke tayo. Mamalengke? Anong gusto niya? Paul's Warehouse. Gusto mo pumunta doon? Or ayaw mo? Hindi, sa umaga. Sa umaga. Siya, doon tayo. Doon tayo. Sarap na sarap. Naubos yung spaghetti ni Tito Reyes. Ganyan talaga mga best friend kita, best friend eh. Dali with best friend eh. At pati si Kuya TJ. Sabi ko konti lang. This one. Ha? Basta baka gusto nila uminom ng ano ha? Mga juice box. Drink. You okay? Oh, Bobo, good girl. Okay. on a good day, yes. Itong isa, kalma lang. Kalma lang. Alam ko masarap yung spaghetti. Nito kasarap ang spaghetti ni Reyes. Magluluto pa siya ng spaghetti noodles. Kasi ubos na, may sauce pa. Right ka? Nakos ko kasi yung sauce. Pinuntian ko lang yung ano. Yung pasta. Ayan, lutong pasta ulit. Nagkita na sila, oh. Nagkita na sila. Babe, they just ate. Hi, just ate. Sige, baka yung sauce mo. Maubad ka na. Ma-vlog ko, hindi ko yan. Uy, babe, sir. Holly! Tingnan niyo mga bata, mga dalaga na. Wala si Aliyah, may sakit. Pagaling ka, Aliyah. Babak, careful ha, your head. Careful, Holly. Go, Tiga. Go, look, Holly, look. Ang dami niya na nasasabi. Hi. Hello. Yung spaghetti. You just can't say that. Wow, may ano pala dito, Reyes? Naglitsyon ka? Ay, wow, may ano, litsyon kawali. Iba talaga si Simple Reyes, so marami nang naluluto. May pasawsawan pa siya. Gusto niyo magluto tayo ng minuluto ko? Kaya naman sa'yo. Ikaw, bisita, ikaw palutuin. Okay, ano? Tutorial. Atay. Yan, yung ginagawa ko gusto niyo. Ano pa? Kasi yung mga pag ano na Full size bill, that's a day. dito, ang room. Alam mo, Friday ng hapon. Papasok na yan sa inyo. Dahil mabugas dyan. Ayun ang gusto ko. Ay, huwag ka pa bigas. Hindi nga ba? Hindi nga ba kaya ng milyon? Kaya na gawin. I took a photo. Sarap ng luto nito. Oh, ay, wow, usap ng ano. Sasawan. May kagat na anghang. Careful. Baba, careful ha. TJ, diyan throw na ko. Kaya ang sabi, na chicken. Anong gawin natin? Anong gusto mo? Let's find if we can find more. Salamat. So, anong kailangan? Let's try to get more. Dapat maplano na natin para kung kaya kong lutuin sa bahay. Madala ko. Ano na lang. We had a late night shopping last night. May love siya.
Kasi sa akin, marami na nag-iintay. Hindi ko pa yan nagawang ko kung gusto nila specific na ba't yung atay? Ang dami yung kasi Nakakaano kaya, nakakatakos anim, pitong plastic na yung nakita niyo. Nakuwento ka ng egg kasi healthy naman siya eh. atay kasi So, nakita ko ng Pilipino, grabe yan sa uric acid. Sabi sa wala pa naman akong uric. Kakain-inig ko kami. Uric acid ang gagawin. ang bilis mo, bigyan mo na. Wala na yung ulo ng pig. Anong ginawa niyo kahapon? Thank you. Ginawa, budol pa. Sabi niya, ang dami kandila ah. Happy birthday. Thank you. Hindi para na yung mga beds. Hey, you want to go to the toilet and Ako, shower? free na yun. May heart yun, may heart. Gibless tapos ano. Mula na. May bread ba? Gibless? Sarap. Gusto mong heart din? Hindi ko alam. Wala na, wala na lang kung meron. Saan? Kasi walang heart sa Foodland eh. Ano lang heart. Baka sa Asian. Wala, yun na. Bigyan din tayo. Foodland. Kasi gibless na lang siya. So bukas yan. Tuloy natin bukas. Kaya hindi natin sino kanya. Hindi natin sasabihin natin. Wala ka pa kakain. Try natin. Rito lang yun man eh. Kahit wala nga. Wala. Malalaman mo bukas. Ay, punta ka na lang dito. Wala ka na. After ng ano, punta ka na dito. Para makaluto ka rin. Pero malaman mo kung paano. Hindi niya sabi siya na inagod mo ang last time. Magkano na siya? Tinry ko siya na, hindi ko na kaya hindi na ako nagtatouch ng atay. Normal ba pink ang ito? Ay, love you, Dugo yun! Pink daw yun sa kanya. Normal ka daw yun. Hindi. Hilaw, kinain ko yung hilaw na. Daw po, matagal ko pinakuha. Baka, pink pa din. Ako sobrang tagal, nag-break na sila. Hindi Wala siya namin na atay. bukas. Okay. Sabaw na lang dahil nagkagawin pa kang sabaw. Pakik ni Simply Race, Dan and Kathy. Paano ito buksan, Day? That's cheesecake, isn't it? Yes, it is. Just can't get into it. Ah, ipupush natin yata ito. Push. Wala uyo ko. Iyan. Sticky oil. Like, grabe naman. Go to the bottom. Ah, ayaw niyo. Kasi, Tapos make a wish. oo. That's where I'm playing now. Yeah. Cohesive, like you see. It sounds not bad. Yeah, it's got good Yeah. food and clothes and all that. Yeah, pretty Ay, may, much. may ano din? Kaya natin ang puting. That's on the... Para matanggal yung West ano. area. Yeah. Yeah. I reckon that comes out. Oh, I think you have to push how? Oh. I think we have to Underneath? Open your eye. Oh, yeah, underneath that. What is it? Who's got it? It's a cheesecake. There you go. We're going to put it. Alright, that's the present you priced. Yeah, let me get a plate. Let me get a plate. Okay, ito po. Ganun parang pag-alis. Ay, it's so tiny. You want cheesecake? Cute! Ayan na. Cheesecake. Alright, that's Okay. Who wants first? You don't have any that, not enough for this adult. This is only for a... These are for adult. I don't want cheesecake. Start that right. Sarap? Mango cheesecake eh. Mangohan. Sabi ni Holly, Tito Dan, I want cheesecake. Tito Dan. You know, Holly.
Baba! Hindi sila. Baba! Baba! Holly! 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 Oh, malit lang. Babe! Wait, Papa. Oh, sige. This is Zachary. Make it. Beautiful. Oh, that's Is it good? beautiful, I made it. Zachary. Just kidding. Did you more around? Ate ka. Ilagay natin kay Huli yan? Oo. Diyan kay Huli. Holly. But you gonna sing. Oh, welcome. Welcome, Papa. Siya pa nag-welcome. Good. No, you're doing wrong back. TJ, do you want Look, cheesecake? you got No? Ayaw niya man na. Ayaw niya. Ewan ko sa No, kanya. you took it. Hey, babe, here. Ganun ba? No, cool. Okay. Thank you. Sarap, Dai. Ikaw ka. Dad. Ayaw mo, bakit? This hand. Buka kami pa. Yeah, and down Pati and na towards. Oo. Diyan na lang. Nasawsaw na yung ano. Nasawsaw yung strap sa cook oil. That's very good, man. Sorry. Nauhaw. I want my cheesecake. Is it good? Yeah. Hindi siya matamis na matamis. Tama lang. Uy, mag-ingat ka dito. Ano to sa kandila? Kain ba? Meron ba? Sisak meron yung kaysa kikita. Kinain. Wala na. More? Zachary. Akala ko more. No. Put it in the sink na. More? Si John more. Not very bad now. More daw para kay Jan. More kay John. Second John na to. Diba? Sarap ng cheesecake. Ay. Nagsusolo doon si Holly. Oh, kumakain ng dessert niya. Oh. Kuya Sakmo. Holly? Holly, are you on airplane? Airplane! Where's Holly? Si Veronica, tingnan mo. Si Bibi, oh. Kaya mo si Holly. My turn. Ganda na po ako na message. Kasi kulot. Pero kanina parang straight na sikat kasi may work pa siya bukas. Pero sana siya bukas. Thank you for your help, Dad. No, hindi na ako nakatulog. Tulong ba? Kumain tayo. Tumulong tayo. Ay, ganun na siya sa ano kanina. Yan, saan hindi pa naman. Baba, bye, bye. Oh, Jane, pinag-kiss na siya sa akin. Friendly na si Veronica. Hindi na siya umiit. Say bye, say see ya, say bye. Say bye, bye. Dito, say bye, bye. Bye, bye, bye. Say bye, bye, say bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Kiss Ate Holly. Kiss ate mo. Kiss, kiss. Oh, Ang puti ni ni Veronica. Kiss? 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 Holly kiss. I thought about that. Yeah. She did. On the forehead. Hi, high five. Bye. Bye na nagbabay. Kuya TJ, bye-bye daw. Oh. Bye, Baba. Bye, Neil. Thank you. Pillow niya, hinanap niya yung pillow niya kay Tita Ray. Can you remember? He went up. Dali na lang mo talaga to. Di ba sa, ano yan, di ba? Bangko? Mom, to your teacher, he did a top room and he fell on the side of the bed. When? Today. Today. Here? Yeah, and he Mom, what is it? Just slow. What's this? Oh, like that. Yeah, he went like this. And yeah. What? Bye-bye. Oh, you don't do that here because you might hit. He went here. He tried Oh, maybe. and he fell on the Maybe yun yung gusto niya sabihin doon. Ayan, i-close ko na yung vlog guys. Mag-ano lang ako tatanggal lang, ito. Yeah, mag-base na lang ako ng pajama and magtuloy na tayo. So, bukas na lang ulit. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night! Hi guys, share out popcorn. Stacy Tejada. Stacy Hata. Yan J. De La Rosa. Yandre Rosa. G. Ana Munde. Gianna Ronde. Sheila May Sheila May. Manrique. Manrique. Princess Pentecotes. Princess Pentecost. Army Jane. Annie Jane. Paglinawan. Paglinawan.
Neri Joy Mary Joy Hernandez. Hernandez. Rachel Rachel Morondos Paat. Romados Paat. Paradise, tell me who you seek.